Ayun. Oops. Ayan, so may namuni na naman. Oo, namuni na naman sila. Ay, hello. Hi, Erlinda. Hello, baby. Tsaka, hi. Sir Wayne, Yes. So, ganito talaga pag may mamuni eh. Talaga, magre-request. na ano, uy, message naman. Sige, magme-message naman ako. 3 times na to. Una, birthday ni Sir Neil. Pangalawa, si Carol nung unang araw. Tapos, ito na naman. Wag na nga kayong mamuni. Lagi kayong nagba-message eh. Sige, ito na message ko. Isinulat ko talaga kasi mahaba-haba to, Erlinda ha. Ito lang, magkwento lang ako mga 3 hours to. Sit tight, sige. So hello pa dyan, pala dyan sa ano. Siguro 30 people na naman in the house. Mega shout out dyan sa 30 people in the house. Ang dami nyo na naman. Tapos yung 30 nga. Nagugulot nga ako lang. Bakit ang dami talaga nitong ano nito Erlinda. Tsaka marami ding close. So yun, ang sasabihin ko pala. Today, napakasaya ko talaga. Anong date ba ngayon? October 20? Yes. October 20 kasi, dalawa sa pinaka close ko sa GC. Oo. Ito, si Erlinda. Siguro hindi niya ako consider na close, but I consider her one of the closest friends ko dito sa YouTube world. Tsaka si Gemaline Pinta, bahala ka dyan. Hindi mo to mamaya Gemaline ha. So mamaya ka na. Sa Sabado ka ba, diba? O sa Sabado, basta. So kaninang umaga, I just want to share. Namuni na nga sila, diba? And so yun, silang dalawa talaga. And close ko yung dalawa eh. Magaling din ako eh. Marami akong friends, mga 3. Ayan. So itong si Erlinda, si Gemaline Pinta, siguro kilala nyo yun. Kung hindi nyo kilala, bahala yung babaeng yun. Yan, part talaga sila ng pag-YouTube ko. Kasi si Erlinda, itong babaeng to, si Erlinda, ang bait nito. Hindi katulad ng isa, si Gemaline, bahala yun. So, asa na ba yung notes ko? Yun, naalala ko pa nung nag-LS ako. Sus, nako, 8 hours LS ko, ang kapal ng mukha ko. Oo, sinamahan ako nito ni Erlinda talaga. So, ito yung message ko, Erlinda. Salamat po. Yan lang. So, salamat talaga, Erlinda. Kasi, nagsusupport ka sa akin. Tsaka, naku, hindi nyo alam. Tumatawag yung babae niyan sa akin. Oo, tinatawagan ako kasi daw, akala ko, magpapasupport na naman to. Ano daw, may ibang nag-LS na walang tao. So sinasabihan niya ako na, uy Kalmahara, puntahan mo din ito si konti lang tao. Parang naisip ko, wow, grabe naman to si Erlinda, nakakataba ng puso. Parang tumutulong din siya sa iba, hindi lang sa sarili niya, pati sa iba. Kaya ang daming pumupunta dyan kay Erlinda. Yung sa Team Jollibee, McDo, 7-Eleven, basta yung mga friends niya. So, yun, salamat talaga sa friendship eh. Wait, di lalabas ang luha ko eh. Uy, basta. Salamat talaga sa friendship eh. And part na talaga kayo ng pag-YouTube ko. Yan. So again, Erlinda, I congratulate you. And sana tuloy-tuloy lang yung pagiging mabait mo. Mabait ka naman. And let's continue our, ang tawag dito? Let's continue our journey since andito na tayo sa monetization journey, char. So this is me, Kalmahara. That is her, Ate Erlinda. So we are signing off. Bye. Signing off, hindi ko naman to, paano to, LS? Sige, bye. Ha?